Hello po everyone. Pag-akit nyo po, makikita nyo po ang nasa likod ko. Pag-akit nyo po dyan, tatambad po sa inyo ang napakaraming falls. At ako na po ang magpapatunay dahil nakapunta na po ko dyan. Panoorin po ninyo sa aking vlog. At ako po, siguro ang gusto kong pangalan dito dahil napakarami, ang ganda po ng falls. Panoorin po ninyo. Discovering bago ko pong tuklas dito po sa Bayaoas Falls. Wow.